Napakalambot po niya, no? Yung ating, you know. Ang balat. Hello mga kawigel! So, Yun po. Ayan pa. Ang ating pagsasalo-saluhan po ngayong araw na ito ay walang iba kundi classic na dilagang baka po. So, nandito po yung mga gulay. Hinulay na po natin yung laman. Nandito yung sabaw. Tapos, meron po tayo sa usawan dito kalamansi at patis. Yung masarap, may sili po yan. At siyempre, hindi mo mawala legendary na crispy na lechon kawali. Yan, walang kamatayan. So, napakalutong po yan. So, bago tayo magsalo-salo po, pray po muna tayo, ha? Ama, maraming salamat po sa pagkain pinag-love niyo po ngayong araw na ito. At maraming salamat po sa buong kaligtasan. At kayo din po mga viewers namin. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa dalayan ko sa inyong buktong anak. Yeso Cristo namin tapaligtas. Amen. So, yun. Hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Mukbang. Gulay pa. Masarap na, ha? Thank you. Nak. Medyo mainitin pa ho ito, kaya kailangan bilis-bilisan mo namin. Napakalambot ho niya, no? Yung ating beef. Nilagang baka. You know. Yan, thank you po. Kuha na po kayo dyan, ho. Ayan, ho, lambot. Piraso tayo nitong balat. Para sa ating unang kagat. Ayan. Ang gugulo na ho namin po sa unang kagat pa para sa inyo. Dahil yung jari ho talaga. Sarap. Utang. Sarap. Bagay na bagay ho yan dyan sa tinilagang baka. Patis. Ay! Kain po. Lambot. Sarap. Ano, may taba-taba pa po. Sasaw sa patis na may kalamansi. Kanin. Sarap. Pagluto natin ito yung yung classic, yung pong may mga yung ano ba to? Saging sa baho. Tapos meron pong bagay ho, may kamote ito. Kung nakuha ang kamote, tsaka meron din po yung ano to rin say? Patatas po. Patatas. Tapos ang gulay po natin, Pechay at repolyo. Yun. Ketchup. Ganda po ng luto sa gulay. Hindi po siya overcooked. Sarap. Ayan. Ano tayo tawag po dito? Ano yan yung ano ba nga tawag yan? Litid. Ay, ano? Malambot din yan. No? Yung pinaka sarap. Sarap. Napakalaki ho nitong litong kawali natin eh. Thank you. Init pa ho. Paano ba magugunting to? Init. Ang balat. Ganun po. Kailangan makain, ha? Yung pong dalawa, ganito rin pa ulam. Maliban lang po rito sa dito yung kawali. Bibigyan ko po mamaya si Hanibes.
Mamadali ho kami kaya para mainit na mainit to. Ang problema, di namin mahawakan ngayon. Yan po, salo-salo po tayo. Nakmalaman ka na. Apo. Ito. Ooh. Mm. Sarap siya nakapartner sa kanin. Sarap. Patatas ka na po. Ang gano'n, grabe. Wow. Saging. Ay, higop po tayo ng mainit ng sabaw. Meron. Ay, higop tayo mainit ng sabaw na. Sarap yan. Namis po ng konti yung pong ating sabaw. Yung pong kasing ano, gawa ho siguro ng ating itong mais, tsaka ito pong ano, saging. Sarap, natural po yung pagkatamis niya. Wow. Sarap. Sarap pag nagko-combine po itong ano. Tinan nyo itong karnihon na ano, baka para ng corn beef sa lambot. Wala siya. Ay, maganda ako, matagal yung papakuluan. Tapos talaga nagko-complement po siya dito sa patis nating ano. Patis na merong kalamansi po. Sobrang sarap. Gulay oh. Nakuha ka lang dito ha, pag gusto pa ng kanin ha. Apo. Napakadami ho nitong kanin namin dito sa likod. Sarap siya isaw-saw talaga dito po. Patis. Sosa mo dito sa may sabaw, masarap. Gulay. Wala na imi ka. Nakakain ko yung mga ano, paminta po. Yan. Ang sarap. Ang gulay pa na ako. Thank you po. Kain po tayo. Kunti na lang to baka. Ito baka. Sasarap ng taba na hanggat mainit po. Tapos yung gate. Ay, ano ba tawag dito? Ang mga litid-litid to, ano eh. Malambot din, masarap po kayo no? Hiwalay po sa buto. Sarap. Yan. Para siyang ano corn beef po. Sobrang lambot po. Ha?
Ko. Thank Kaya you. mo lang dyan. Ah. Ay, patikim din natin kay sa nanay itong ano. Ay, wala na palang balat, no? Patikim ko rin. Ito. Balat. Ito, to. Ay, meron. Ay, patikim ko na rin po kina Honey Best to. Honey Best, oh. Para meron kayo dyan, wala ka silang ano eh. Yan. Oo. Okay siya, no? Sa mga balat. Ito na. Bigay ko kay Honey Best. Para ulam nila. Wala ko kasi silang ano, lechong kawali. Meron lang ko sila yung baka. Yan, thank you. Thank you pa. Ayan. Kami lang po kasi ni Rinsay nakaskinin magkukpa ngayon. Tulungan po ni Honey Best kasi si Rishan na magawa po ng ano, sa activities po sa school. Kaya hindi ko sila makakasabay. Eh, naka-ready na ho kami, kaya lalamig. Sabi ko, sige, kami na lang. Ni Rinsay. Uno. Masarap. Huh? Napadalo tuloy yung kanin natin, no? Bagay na bagay ko siya sa ano, nagko-compliment siya sa lechong kawali. Ano sa higop ka pa sa bawo? Okay na po. Tingnan ako. Sarap. Simutin natin ng kanin. Mm-hmm. Ikaw, Tay. Huli na. Yeah. Simutin na yung kanin. Sarap. Grabe. Mm-hmm. Saging. Ingat. Init pa rin. No? Oh. Sarap ng saging po. Patatas. Ang daming saging at patatas nito ah. Naku, gamit din yung saging at patatas natin. Ay, mamaya, ay, magsashoutout na po pala si Honey Best. Mahaba pa yung oras natin. Ang sabaw, oh. Sa kalamansi. Hello mga kawigil. Ayan. Yeah, simulan na po natin ang ating shoutout. Yan. Shoutout po kay Ma'am Vivian Makasaet. Happy birthday po. September 26. Belated happy birthday po. Rizal Anyain. Shoutout Charmaine. Angeline Pablit. O Chodora Serrado. Sansu and Kiel TV. Kay Rowena Alarcon. Hello po. Shoutout po kay Michelle Ayaw or Ayao and sa 4 years old niyang anak. Hello po. Hello anak Jenaldine Andres. Noli Banting. Hello po Ma'am Yuku baby. Right po. Shoutout po International Cuisine Cooking and Baking. Thank you so much po. Hello po. Kay Angie Santos, thank you so much po. Kay Julio Doms na lagi nanonood sa atin. Marlene Sagu, Ruby Jane Columna, John Howell Olmedo, thank you so much po. Angelo James Luaton, Jinky Nation, Clyde Ivar, Manfred and Wenceslas, ingat po palagi. Lexi May, Crispel Jade Pasqua, Renny Pantig, Team Payapa, Yazumi Yuri, Beverly Joy Takkaban, Hello po. Bumagat, Emma Abucar sa Baligwe, Loricel Napusi and sa bunso niya. Hello po. Nero Campo ng San Diego, California. Princess Samra Dumama, thank you so much po. Lizelle Talvan Tarbaransa ng Caloocan. Happy birthday po sa September Happy 25. birthday. John Ray Bacamante, TX Rose Nilar, Enab Abmimosid Sedlare ng Talisay, Cebu. Leo Maceda ng General Trias, Cavite. Shoutout sa Dane from Aklan. Jasmine Pae, Jen Petalco de la Cruz from Oriental Mindoro. Hello. Mark Joseph Diaresco, Richard Bunyel, Angkil, Cowboy Eder Ebon, Cebu City.
Mark Joseph Rojas Candada, thank you so much po. Hello po. Shout out Mark Andre Tambogon, TJ Navarro, thank you so much po. John Ray Narciso Benitez, Charlene Gonzalez from Mambugan, Antipolo City, Ezra Magno, kay Migmig, Alan po. Jacob M. Tan, Alan Suman from Chicago, kay Let Calderon, hello po. Gretchen Debrila, shoutout sa mga kapatid niya na nasa Dubai. Gia Mirabete, Rayleigh Mina, taga Batangas. MC Gail Vallejo, Shout mga out. taga Marikina. Hello po. Hello po. Yan po. Napakasarap na. Muli pa, napakasarap po nung mukbang po natin na yung chicharong bulaklak. Ay, chicharong. Ano ba ito? Lechong kawali. Lasa chicharong bulaklak ko kasi. Nasa isip po kasi, kikrib ako sa chicharong bulaklak. Lechong kawali, tsaka po itong nating nilagang baka po. Sobrang sarap po talaga. So, Rinse, may sasabihin ka pa ba? Maraming salamat po sa inyong mga kawigil sa walang sawang pagsuporta. Maraming salamat din po sa Diyos. At maraming salamat po sa luto ni Nanay. Napakasarap. So, yun pa, napakahaba ulit ang oras natin. Kaya, bigla na lang mawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.